What's up guys? So Jason, TV here, JLTV. Kung bago ka lang sa channel ko, don't forget to hit subscribe for more videos like this. So today ay ipapakita ko lang sa inyo yung nabili kong pipe, which is nakalagay na rito ngayon sa motor ko. 2 weeks ko na yata siyang gamit, 3 weeks. Ngayon ko lang nagkaroon ng time i-vlog. From stock pipe, nagpalit ako ng JVT version 3 na pipe yung nabili ko for Aerox. Kaya yung version 3 yung napili ko dahil adjustable siya. Yung stock pipe ko nakatabi pa rin, so pinagpapalit-palit ko lang. Kunyari nung nakaraang 2 days ago nagpampanga ride kami, pero hindi ko gamit yung pipe na yun, itong version 3, kasi mahirap na. Wala lang, binalik ko muna yung stock pipe. So yung stock pipe ko na dyan lang sa bahay, just in case, palit-palit. Kung long ride, palit ng stock pipe. Pag dito lang, city driving, papasok ng work, yan, naka JVT pipe tayo. Yung config niya ngayon is gitna lang. Ito, naririnig nyo ngayon, naka-install to ngayon. Yan, mid lang yon. Yung pinaka-low niya, sa tingin ko ay hindi naman mahuhuli ng LTO, kasi ang decibel ng LTO for pinakamalakas is 115. Yung pinaka-silent na ito is mahina lang parang di siya papalo ng 100, parang 95 lang. Yung mid ang di ko sigurado. Pero gusto ko yung tunog nitong mid kesa dun sa pinaka-loud, kasi niya malakas talaga, pero ma-bass pa rin siya. So mamaya papakita ko yung tatlong config niya at paano siya ginagawa. So version 3, linawin ko lang, is adjustable siya from low, medium, and high. Hindi siya ganun kabulahaw dun sa tatlong settings na yun, pero yung loud malakas pero bassy siya. So para sa akin hindi pa rin ganun kabulahaw yun. Perfect siya for city driving, di naman ganun kalakas, kumbaga masisihan ka. Ayan. Naka stock engine lang tayo, panggilid naka 1.5 center spring tayo, tapos combination ng flyball na 11-13 grams. So all stock, the rest are stock na. So may video clip akong ipapakita sa inyo nung nakaraan sa Commonwealth, in-attempt ko mag top speed. Papakita ko sa inyo kung ano yung naging top speed ko dito sa JVT version 3. So i-attempt ko na this is the attempt of parang reaching yung 100 plus using gamit kong JVT PIPE version 3. So yung tuning niya is naka-middle lang yung lakas. Titignan natin kung kamusta yung performance niya upon reaching high speed. Sungaw nga ba? Let's go! Hanap na ako ng opening na medyo maluwag kung meron.
Kung long ride siguro, plano ko rito, papaklasin ko to, ibabalik ko yung stock ko long ride. Pero kung city riding lang naman, pwede na to. Though medyo nakaset na ako ng pangilid, medyo ba? Naka 1.8, ano na ako super screen. Naka-combination ako ng 11-13 flyball. Pero yung ganitong setup nga, sa stock pipe, yun, nakaka 116 to 123 pa ako. Pero kanina ito, nung binibira ko pa rin 111, hindi na siya umaangat. Ilang segundo na, nung 111, wala, hindi na umaangat. Kaya binitaw ko na. So that's all. Ito yung video test dun sa JVT Pipe version 3, dun Sungaw nga ba. Yung next video naman na ipapakita ko sa inyo is yung kung paano siya kino-configure. Yo. So what's up guys? Ngayon, papakita ko sa inyo yung pipe na binili ko. That is JVT version 3. Adjustable siya. Pwede siya maging tunog stock. Pwedeng mid lang. Pwedeng open na open pipe. So dito siya na-adjust. So yan. Sound check ko lang yung tunog niya sa inyo. So yung JVT version 3, pwede siya i-adjust gamit yung Allen. So mamaya papakita ko. On ko muna para makita nyo. So yung configuration na to ay mid, no? So adjust ko siya para malaman natin yung pinakamahina niya. Most likely medyo tunog stock siya for Aerox. Para ma-adjust siya, dito lang. Bibilan na po dalawang screw. Ayan, naluluwagan yung dalawang screw. Allen screw siya. Naluwagan siya, ito, napipihit to. So ito yung pinakamahina na configuration. Sasagad ko muna. Ayan, pinakamahina. Adjust natin ng mid. Ayan, idle. Then yung pinaka-open. Sagad, ayan. Mararamdaman nyo kahit from pinaka-mid, pinaka-low, mid and high, ma-bass siya. Pero mas lumalim yung bass nung pinaka-high na siya. So yun yung idle na. Pero kahit ganun, ano siya, ma-bass siya. So current setting na pinakagusto ko ngayon is yung mid lang. Kaya itong line na to, itututok mo lang yan dyan, mid na yan. So that is JVT version 3.
So yan, kung nagustuhan niyo yung video na to, don't forget to hit subscribe, like and share this video sa mga gustong may planong mag JVT pipe dyan. Ito yung experience niya sa Aerox. I think may mga version din para sa ibang motor. So yun yung config niya sa low, mid, and high. Yun yung tunog niya, yun yung performance niya. Pinakita ko sa inyo. So see you on my next vlog. Peace!